Hi guys! Welcome ulit sa aming munting channel. Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay ang app na Cashzine. Okay, before ang lahat, pili muna tayo ng winner ng 50 pesos load galing dun sa last na video natin. Ang tamang sagot ay Bitcoin. 12.34. Okay. May 6 na nakatamang sagot based dun sa mga comment. Start na natin ang raffle. Ang nanalo ay si Kem and Daniel Channel. Congratulations! Matatanggap mo ang load after ko i-post tong video na to. Please comment na lang sa baba kung matatanggap or natanggap mo na yung load. Okay, sa susunod na game, may dalawang hidden words naman ang lalabas sa buong video na to. Ganun ulit, comment ulit sa baba ang sagot sa ganitong format. Yun, install nyo lang. Sa akin naka-install na. O-open ko na lang. Ngayon, before ko ituro sa inyo yung kung paano kumita dito, punta muna tayo dun sa Me, dito sa baba. Tapos, hanapin nyo lang yung enter invitation code. And, may mga ads lang. Close lang natin. Yan, antay lang natin mag-load yung screen. Yan, medyo mabagal yung internet namin. Yan. Tapos, enter nyo lang dito yung number na to. 655-333-9. Yan, submit nyo lang. Pagka-submit nyo, may automatic na kayong makukuhang 8,000 points kagad. Okay. Pag-usapan naman natin ang tungkol sa coins. Ang coins ay ang iniipon natin sa app na to para ipagpalit sa peso. 1/6 na coins ay equivalent sa 1 peso. Ngayon, check natin kung anong or ilan ang kailangan natin bago tayo makapag-cash out. Okay. Hintayin lang natin tong ads na to. Next lang. Santayin lang natin mag-load yung screen. Yan. Kailangan lang natin makaipon ng 640,000 coins para sa 400 peso na 400 peso. Yan. Ito yung mga pwede mong pagpilian kung sa PayPal ka magka-cash out. Meron kang 400, 600, and 1,200. Yan. Ito yung mga equivalent nung coins nun. Yan. Tapos, sa load naman, pwede ka rin mag-cash out ng load dito. Itong top-up phone. Isa lang yung choices niya. 400 lang na equivalent to 640,000 coins. Ngayon, alam na natin ang tungkol sa coins. Ngayon, ang tanong na lang ay kung paano mag-ipon ito. Ngayon, sige, punta tayo sa home.
Ayan, mapapansin nyo, meron dito mga articles tungkol sa fun, finance, auto, sport, lifestyle, health, and food. Ngayon, ang kailangan mo lang gawin sa app na to ay magbasa ng mga article. Sige, punta na muna tayo sa isang article. Click natin to. Yan, tayo lang natin mag-load. Yan, habang nag-load to, i-scroll mo lang yung screen. Yan, mapapansin nyo, habang i-scroll ko yung screen, gumagalaw yung bilog dun sa may plus 50. Itong part na to, sa may baba, left side. Yun. Plus 50 lang yung gagawin. Kada scroll mo. Ngayon, ikaw na bahala kung magbabasa ka or i-scroll mo lang siya na ganun. Ngayon, mapapaisip ka ngayon kung parang napakahirap naman yata nito. Kasi magbabasa ka lang na magbabasa. Huwag ka mag-alala. May tuturo ko sa yung technique kung paano nyo makaiipon ng mabilis yung coins. Ngayon, ang technique ay ang paggamit ng auto-clicker. Yung ginamit natin nung last na video natin dun sa Clip Clubs. Open lang natin yung auto-clicker. Okay, dito ulit tayo sa multi-targets modes. Enable nyo lang. Tapos new configuration. Yan. Ngayon, balik ulit tayo dun sa Kazine. Gagawin nyo lang ay matagal na pindot dun sa plus. Yan. Itong bilog na to dito, latapat nyo lang to dito. Tapos ito, yan, dito lang. Tapos, click lang siya. Ang nilalagay natin dito ay 2,000. Tapos ito ay 1,000. Okay na lang. Tapos, pindot lang sa plus. Huwag niyong i-steady. Yan, may lalabas number 2. Lagay niyo lang siya dito. Yan. Tapos, ang setup niya ay 100 lang. Okay niyo lang. Yan. Tapos, matagal na pindot ulit sa plus. Yan. Ang gawin naman natin ay ganun ulit dito. Pero sa time na to, mas mahaba siya. Yan. Click nyo lang ulit. Ang setup niya ay 1,000. Tapos ito ay 9,000. Tapos okay. Matagal na pindot ulit sa plus. Tapos, biyahin nyo lang yung pagpwesto ko dito. Yan. Tapos, ang setup niya ay 1,000 ulit. Tapos, 9,000. Okay. Isa pa ulit. Matagal na pindot. 5 na tayo. Yan. Tapat nyo lang siya. Biyahin nyo lang ulit tong kung paano ko siya ipwesto. Yan. Tapos, ang setup niya ay 1,000 ulit. Tapos, 9,000. Yan. Tapos, okay lang ulit. Yan. Tapos, isang pindot na lang ulit ng plus. Yan. May 6 na lalabas. Ito, ilalagay nyo dito sa may taas, left side, sa pinakasagad. Tapos, ang setup niyan ay 1,000. Yan. Okay nyo lang. Ngayon, pwesto nyo lang siya ulit sa umpisa na ganyan, dun sa home. Tapos, play nyo lang yung auto-clicker. Ayan, ang gagawin niya ay
Ayan. Kunyari, ito yung mag-aano na kunyari nagbabasa ka para umandar yung +50 ulit. Ayan, panoorin lang natin kung anong gagawin niya. I-scroll lang ulit niya. Ayan. Yun. Ako ulit tayo ng +50. Yan. Yan. Ulit-ulit lang gagawin ngayon ng auto-clicker yan dun sa design mo. Pwede mo na ulit gawin yung kung ano man yung gusto mong gawin. Tapos iwan mo lang yung phone mo at makakaipon ka na ulit ng coins para ipagpalit sa peso. Yan. Okay? Yan, ganyan lang. Tapos paulit-ulit lang siyang papasok dun sa ano. Okay? Okay na? Sana nakatulong ulit ako sa inyo. Sige, salamat.